patuloy pa rin po ang Luzon lockdown. Hindi ko akalain na dito lamang pala sa saradong tindahan na ito na aking dinadaanan nilalampas lampasan ay makikita ang halamang matagal ko nang hinahanap. Sa ganitong sitwasyon, kailangan nating laging mapagmasid. Kaya pagbalik ko sa aming bahay ay dali-dali kong sinaliksik ang halamang ito at ito ang aking natuklasan. Ang halaman pong ito ay nagkalat sa buong Pilipinas kahit sa ang lugar matatagpuan na slak siya sa buong isang taon. At siya ay available din sa East Africa, Madagascar, India hanggang Japan, papuntang Malayan Peninsula hanggang Polynesia. Ang mabahaging pwedeng magamit ay dahon, balat, ugat at buto. Ayon po sa phytochemical screening analysis ng halaman ito ay eh, napakayaman po sa antioxidants, ang example po alkaloids. Ang buto po nito ay uh, ginagamit bilang uh, condiment or pepper substitute pamalit sa paminta bilang pampalasa, nagdadagdag ng linamnam sa mga pagkain. At ang dahon at ugat ay ginagamit sa paggawa ng tsaa kaya ito ay nagkalat na sa market kahit sa online. Sa larangan po ng Ayurveda and Unani Medicine sa bansang India, ang dahon at buto ay ginagamit panluna sa rayuma at namamagang kasukasuan. Yung nilagang dahon ay ipinaiinom para pampaihi or diuretics. Ginagamit din nila upang pakalmahin ang vata nerve. Ano ba yung palatandaan or signs of vata imbalance sa larangan po ng Indian medicine Ayurveda una unani. Ito po yung uh, kapag merong imbalance ng Vata ay merong restlessness, dizziness, nanlalamig o giniginaw, poor circulation ng dugo, nakakaranas ng muscle spasm or constriction o yung parang uh, naninikip yung iyong mga kalamnan, asthma, pain and aches, tightness o yung parang hindi ka makahinga, nagiging magaspang ang iyong balat, ang iyong labi yan po ang vata imbalance ayon sa paniniwala ng Ayurveda and Unani Medicine sa Bansang India. Sa Bangladesh, ginagamit siya panlunas sa masakit na ulo, ng lalambot, ng ihina, nagsusuka, nakaranas ng malaria black fever. Sa lugar naman ng Indochina, yung nilagang ugat ay panlunas sa mga pabalik-balik taas babang lagnat. Sa bansang Sri Lanka, panlunas ito sa eye disease, toothache, rayuma, ginagamit din siyang tonic o pampasigla, pampautot at pampurga. Dito naman po sa ating bansa, sa Pilipinas, sa mga kanayunan at liblib na lugar, ang pinaglagaan na dahon ay ginagamit po upang panlinis sa mga sugat sa balat at pangalis din ng sobrang hangin o kabag o para mapautot. Ginagamit din siya upang madagdagan ang gatas ng mga nagpapasusong nanay. At pamparegla, yung pinagsamasamang balat, talbos at dahon ay nilalaga upang panlunas sa nananakit na tiyan. Ginagamit din siyang pampaligo sapagkat ito ay merong halimuyak or aroma. Ginagamit din siyang pantaboy ng mga insekto. Yun pong singaw ng pinakuluan ng dahon ay ginagamit bilang vapor bath o ito po yung suubo yung sinisinghot. Para po panlunas sa uh, lagnat at uh, makapit na plema at merong mga rayuma. Yun pong nilagang uh, dahon ay ginagamit po. Kapag uh, maligam-gam na, pwede na yan pam gamit pampaligo ng mga nanay pakatapos mga anak 6 weeks. At para maisaayos din, maibalik sa magandang kondisyon ang kanilang mga reproductive organ. Ginagamit din siyang pampaligo sa mga bagong panganak na baby. Yun naman pong buto na nilaga ay ipinaiinom sa mga nakagat na mga poisonous animals. Yung buto nito, pwede mo rin siyang ibabad para pandisinfect ng mga sugat. Yun namang bunga ng halamang ito ay ginagamit para pakalmahin ang ating nerve, lalo na sa ulo at pangparegla. Yun pong balat na binabad sa ethyl alcohol ay panlunas po sa irritable bladder at merong mga rayuma. Yun naman pong pinulbos na ugat ay ginagamit po panlunas sa mga namamagang almoranas. Panlunas din sa dysenterya o pagtataing may kasamang dugo. Yung ugat po ay panlunas sa mga merong uh, dyspepsia o yung hindi matunawan, sobrang kabag o hangin, rayuma, bulate, pigsa at ketong. Ang bulaklak ay panlunas sa mga nagtatae, merong kolera, lagnat, A uh, problema sa atay at pampasigla ng puso. Yun naman pong pinulbos na bulaklak kasama ang tangkay nito ay ginagamit pong panluna sa mga bitukang nagdurugo na nakikita po sa kanilang dumi. Yung pinatuyong bunga ay ginagamit din bilang pampurga. Yung dahon pa rin ng halamang ito ay ginagamit po upang uh, mabawasan ang mga namamagang kasukasuan dahil sa rayuma yung mga namamagang bayag dahil sa tinamaan ng gonore. Tulo, isang sexual transmitted disease. Yun pong dinikdik na dahon at kapag ito'y pinainitan nyo sa apoy ay pwede pong magamit paluna sa mga napilayan, nagalusan at yung mga nakagat ng linta. Yun pong sariwang katas ng dahon ay nag-aalis po ng mga mababahong amoy sa loob ng bituka kasama na rin ang mga bulate yung dahon na ginawang plaster, ito ay uh, pantapal na malapot siya, no? hindi siya basta-basta nalalaglag. Pag yan ay itinapal mo, ay mawawala yung namamagang spleen o paliya. At yan ang halamang magpapalakas ng ating immune system laban sa kumakalat na viral infection nakatipid pa tayo lalo na ngayon nasa panahon tayo ng lockdown. Nawa ay nakatulong ang munting kaalamang ito. Be safe, God bless, stay healthy, and to God be the glory.